What's up guys, so welcome back to my YouTube channel, and for today's video I'm gonna show you how to create a YouTube channel. First, you need to have an internet connection, Gmail account, and then link Gmail to YouTube channel. Okay guys, so let's start. First, mag-open po tayo ng Chrome, and then sa right side meron pong sign in sa upper part. Click nyo lang po yan. And then, makikita nyo po yung create account sa baba left side. So, click nyo lang yan. And then, next. Dito naman po, ipoprovide nyo lang po lahat ng details na kailangan nila para makapag-create po kayo ng account. By the way, guys, ito po ay para sa mga wala pa po talagang Gmail. So, ganito po yung paggawa. Lalagay lang natin yung first name, last name, and then yung username nyo. Sa username, guys, make sure na matatandaan nyo po ang username nyo. And syempre, lalong-lalo na po ang password nyo. So, kayo na po bahala. Pwede nyo pong ilagay sa cellphone nyo or isulat nyo sa notebook. Kasi guys, super importanteng matandaan natin yan. Kasi pag nilink na po natin siya sa YouTube, ayan rin po yung magiging parang password nyo and way nyo para maka-access kayo sa YouTube channel nyo. At kapag hindi nyo po yan natandaan, syempre po, pwedeng hindi nyo na po ma-open ang YouTube nyo pag nag-sign out po kayo. So, ganun lang po siya guys. And then, next, dito, provide lang po kayo ng number. And then, yung recovery email address, ito optional lang. Just in case, guys, na nakalimutan nyo yung password nyo and kailangan yung i-retrieve or mag-reset, kailangan meron kayong parang alternative na email para ipapadala nila doon yung code kapag nag-reset kayo, or pwede rin naman sa mobile number nyo. So, ayan. Nag-error siya. So, kulang yung number. Hindi ko number yan. Joke lang yan. So, pinapakita ko lang sa inyo. And then yan. Next. And then, after nyan, not now muna. So, mag-agree lang po tayo after natin gumawa. So, ayan guys. Meron na po tayong account sa Gmail natin. Now, if you have an existing Gmail account or you want to add another account, click nyo po dun sa right side ulit sa profile and then manage accounts, and then manage accounts on this device. After nyan, makikita nyo yung add account, click nyo lang po yun. And then, lalabas na po ito sa next page. Ayan guys, so click nyo lang po ulit yung create. And then, enter your name. Actually guys, almost the same lang. Pero ito kasi, dahil may existing account na po kayo, hindi na po sila manghihingi ng madaming details. So, enter your birthday. And then gender. So, rather not say na lang. Next. And then, pick a Gmail address or create your own. So, pwede kayong mamili na lang dun sa dalawa sa taas, or pwede kayong mag-create ng sarili nyong Gmail kung anong gusto nyo pong ilagay. So, depende po sa inyo. And then, next. Ito guys, mas mabilis na lang po. Wala na pong masyadong maraming kailangan ilagay na details kasi meron na po kayong existing Gmail account. So, ganun lang din naman po guys kung gusto nyo po mag-add account. Almost same lang. Kaya guys, kung gagawa po kayo ng YouTube channel, kung gusto nyo po ng magkaroon pa ng ibang account, mag-a-add account lang po kayo sa YouTube and mag-create po ulit kayo lagi ng panibagong Gmail kasi hindi po pwede ang dalawang YouTube sa isang Gmail account.
Okay guys, so nakagawa na ulit tayo. Next. And then, I agree. Ganun lang siya kadali guys. Okay, so, ayan. Makikita nyo na po yung Chakarabab Nyekix. So, ayan, may 3 account ako. Okay guys, so kung hindi nyo naman po ito nasundan, meron pa tayong other option. So, go to settings. And then, choose accounts and sync. So, after nyan, makikita nyo po sa baba yung add account. Click nyo lang po yon. And then, click nyo lang po yung Google. And then, mapupunta na po kayo dito guys. So, same lang po ng procedure. Ganon din po yon. Mas pinadali ko lang po yung proseso. For sure, lahat naman po ng phones natin may settings. So, search nyo na lang po siya. And then, punta na po tayo sa YouTube natin. So, ayan. Ito yung YouTube channel ko. I-click lang po natin sa right side yung profile and then makikita nyo po yung switch account. Click nyo lang po yan. And then lalabas tong account. So dito makikita nyo po kung gaano karami yung accounts nyo. Pwede nyo po yung gamitin or i-link sa YouTube nyo. So nakita nyo yung Chakarabab Nyekix. I-click ko lang po yon. And then, ayan po, nakalink na po siya sa YouTube channel and pwede nyo na po siyang gamitin. Ayan po siya guys. So, as you can see, working naman siya and successful yung pagre-register natin sa Gmail and nagagamit ko siya. Next is, ipapakita ko naman po sa inyo how to create a Gmail account using your laptop. Guys, almost the same lang naman po ito. Medyo malaki lang po ang screen natin at mas masarap pong gumawa kapag nasa laptop tayo. So, click nyo lang po yung profile ulit. Syempre guys, kailangan nyo po mag-open ng Google Chrome. And then, click po natin ang profile. So, pagka-click nyo yan, guys, mapupunta po ulit kayo dito. So, the same lang po. Katulad lang po ng cellphone. So, pag new account ka, ganito po yung mga hihingin sa inyo. Kailangan nyo po ulit i-provide kung ano yung pin-provide nyo sa cellphone. Tapos, next nyo lang po siya. And, kapag may existing account naman po kayo, ganun din po yun guys. Kailangan nyo lang pong mag-add account. Ganun lang guys. Gagawa lang po kayo ng Gmail account and then i-link nyo po sa YouTube para magkaroon po kayo ng YouTube channel. By the way guys, sa lahat po ng nakapanood ng last vlog ko, baka nagtataka po kayo kung bakit po nauna yung tutorial ko sa pagko-customize ng YouTube channel. Yun po ay dahil hindi na po sana ako mag-tutorial ng pag-create ng channel. Kaya lang po, nitong nakaraang araw, medyo may mga nagtatanong-tanong po kung paano po mag-create, paano po mag-start. And naisip ko, marami pa rin naman po palang hindi nag-YouTube at gusto palang mag-umpisa at hindi po talaga nila alam ang gagawin. So, ito po, ginawan ko po siya ng content para po makatulong po dun sa mga magsisimula pa lang po at gustong gumawa ng account sa YouTube channel nila. So, ganito lang guys. Madali lang naman po. So, kung gusto nyo pong gumawa, gawa na po kayo guys. Okay, so nandito na tayo sa YouTube channel ko. Click lang po natin yung profile sa right side upper part and then switch account.
Dito guys, pwede rin po kayong mag-add account. Additional lang po. Kung gusto nyo pong hindi na kayo pupunta sa Gmail, i-click nyo lang po yung add account. Kung gusto nyo po ng another account at gusto nyo gumawa ng bagong YouTube channel, diretso na po siyang pupunta sa Google ninyo. At dyan na po kayo magka-create, or kung may existing po kayo, pwede nyo po i-sign in yan. So, sa next na pag-visit nyo ng YouTube nyo, pwede nyo pong piliin kung saan kayo pupuntang account. So, ayun lang guys. That's it for today. I hope meron po ako na itulong sa inyo. And abangan nyo po ulit yung next vlog po natin. Dahil po, tungkol pa rin po ito sa YouTube tutorial. So, sana makatulong po at huwag po nating kalimutan na i-subscribe at hit ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos ko. Thank you guys and God bless.